top overhaul Honda BFR. So tingnan natin kung mag one click na siya, no. Testing. So yan, ayaw niyang mag-idle, no. Check upin natin, tune up natin. Mandar siya pero ayaw pa rin mag-minor. So yan, tuloy-tuloy naman yung andar, hindi naman meron pa andarin. Ahasa na natin yung singaw. Wala na siyang leak. So may gas na yan. Ayan, o. Ayan. Isa pang napansin ko, yung spark plug na kinabit sa'yo maiksi. O yan, o. Makikita mo yung thread. Ayan, o. Kulang siya. Dapat nakalabas pa yung spark plug. Maiksi yung spark plug, o. Ayan, lagyan natin ng gas. Wala na siguro nga na to na po. Intake yan, ha. Yan, walang leak. May kayod siya. Ayan, o. Yung black. Yun yung mga rebaba ng ano, kalawang sa radiator, no. Ayan. So ubusin natin. Linisin natin yan kasi magbabara sa radiator. Yan, malinis na yung piston. Okay. So bubuin na natin. Camshaft na, so huwag kayong magkakamali na pagbaliktarin kung alin yung block sa likod at saka yung camshaft. Yan, kailangan kung ano yung block sa likod, yun yung camshaft na para sa likod. Yung camshaft naman na pasok para sa unahan, para sa unahan. Naka-bikers, no, naikabit na natin yung head ni VFR. So wala siyang timing chain, guys, no. Timing gear, ayan. So ayan. Kaya walang talo ng timing chain yan. Kaya malalakas ang VFR, yan, naka timing gear. So yan, technology ni Honda yan. Okay, salpak na natin. Honda BFR curb tuning. Yan yung curb. Hindi pantay-pantay ang butterfly. So yan. Yan, nakanganga tong isa. Ito sarado. Yan, tignan nyo yung baba. So may butas. Yung isa naman sarado. Yung isa bukas din. Sobrang bukas. So yan yan. Bukas. Sarado. Battery charge muna natin. So ito yung carb natin, no. Tama, oh. Oh no. Tama eh. Tama. Ginat-gat ng daga. Hininang, oh, hininang yan siguro may butas. Ginat-gat ng daga. Yan yung ginawa nilang repair. Ayan.
Tanggalin mo yung ano, needle valve, hindi siya match. Uy, bunot. Yan. So, ito yung needle valve nila, no? Kasi iba walang spring. Yung iba. Walang lock. Yung pala. Ha? Naagnas na pala eh, kaya ganun eh. Ano? Hinihinang nga yung float. Butas eh, oh. Oh no! Baka sinubukan idikit. Titanggalin pa isa. Oh, iba to ah. Iba yung isang needle valve, oh, na nakakabit. Magkaiba. Yung isa pa, isa pa. Parehas to. Ha? Parehas. Ay, hindi. Iba din. Iba din. Hindi ito para dyan. Ganito dapat siya. Ang ganyan dapat Oo, to. sige, isa pa. Ito tama to isa. Yung isa tama. So, ayan. Dalawa magkaiba, dalawa pareho. Pero papalitan natin lahat yan, no? Kasi, may tama na yung goma. Ayan, oh. May bewang na, oh. Ayan, oh. Makikita mo, ayan, oh. Pero meron. So, yung air mixture, no? Walang mga... Walang o-ring. Nasa natanggal na ito? Natanggal mo. Ayan. Spring lang, no? Spring lang. Walang kasama. Spring, wala ring washer. Dapat may o-ring yan. Testing. Tignan pa natin. Tukutin natin. Wala. Wala rin. Patayin niya. Walang o-ring, ha. Wala rin nagpilog. Kabila. Wala rin. Wala rin. Spring lang. Spring lang din. Okay na. Check po ulit. Isa pa. Check. Wala. Wala, ha. Diaphragm naman tayo. Yun. May silicone. Ayan. So, butas siguro kaya nilagyan ng silicone, no? Yun, butas nga. Ayan, oh, butas. Butas. Yan, diaphragm ni BFR. Nagawa na natin ng paraan. So yan, meron na tayong o-ring, washer sa hangin. So yan, kompleto na. Kapit na lang natin sa carb. Yan, tapos bumabalik na rin lahat ng plunger. Yan, wala nang stock up dyan. Yan. Okay. Yan, nalinisan na natin. Tapos tip lang, ito tip. Hindi talaga yan matutono pagka hindi nakalapat tong base. So tip yan, dapat lagi nakabito. Ayan, pupunuin natin yung tornilyo niya para hindi gumalaw yung bawat isang karburador. Yan guys, no, yung pinaka nozzle niya wala na. Ayan, no, makikita nyo wala na iba. So tinanggal nila yan. Ayan, i-DIY na lang natin ng pilot jet. So ayan, tatabasin natin, tapos yun yung shoot natin dito sa butas. Ayan, yun, ganon. So make sure lang na pareho ng butas sa gitna.
Ito yung huling tinabas natin, no? Yan. So, ayan yung iba. Yan. So, all set na, oh. Okay na rin yung mga float mo. Yan, pre, oh. Natapos ang 2 araw na gawaan sa carb. Trial and error. Yan. Wala nang leak yan, oh. Oh. Ayan. So, eto. May laman yan, baka sabi mo wala eh. Yan, oh. Yan. So, wala na siyang leak. Yan, pakita ko lang na may laman. So, na-repair ko na, no. Yan, oh. Yan. So, yan, may laman yan. Na-repair na natin siya. Hindi ka na bumili ng carb. May minor na, oh. So, tingnan natin kung mag-one click na siya, no. Ginran. Yun. Ngayon tubig. Yun natin. Tapos walang clam, no. Oo, may Ito. tubig. Yan. Yan, walang clam. Lagyan natin ng clam. Yan guys, to. BFR 400. So sisinkro natin. So yan, wala si syncro. Yan guys, testing natin, no. Ginran. One click. Idle natin ay ito 400, 300. Ayan, hindi siya namamatay. Okay. Alright. One click. Check upin ko lang yung wiring kasi ayan. Signal light. So ayan. Gumagana lahat siya, passing. Kung ano yung tinesting natin nun, ganun pa rin siya. Passing. Ilaw, ito. Park light, headlight, high and low. Ayun. Tapos yung likod, headlight. So ayan, gumagana signal light. Yan, okay. Yan. Kabila. Oh, so ayan, gumagana. Start mo, tol. Oh. One click. Wow! May gas pa yan, pero hindi nakakabit yung tangke. Ayan, idle mo, ah. Oh, hindi na mamatay. Yan. So ito na ilalamog natin, oh. Shout out.